today's video, ang gagawin namin ay ang FRNK's Milkbar. Milkbar. Yun yung tawag sa kanya dun sa tindahan na FRNK's. Yan. So guys, para magawa natin yung milk bar nila, so unang kakailanganin natin is yung di ko naman tawag dun, drizzle ba yun? Drizzle or yung nasa gilid nung baso. So, kailangan natin ng 4 tablespoon ng cocoa. Yan. 1, 2, 3. Yan. Last one. 4. Tapos, 2 tablespoon daw ng sugar. Pero, I prefer 2.5, I guess. Kasi para medyo matamis. Diba? Diabetes na ang kukod. Okay. Tapos, lalagyan daw natin ng 100 ml na tubig. Pero lalagyan ko na siya ng 100 ml doon na lang sa kalan. So, guys, yung 100 ml ng water, kalahati nung ganitong baso. So, lagay na natin siya dyan. Tapos, on na natin yung apoy. Hinaan lang natin yung apoy, hindi masyadong malakas. So, ayun guys, habang niluluto yung cocoa na ginawa kanina, magta-try lang ako nung sa Milo. Kasi syempre, mas madaming may Milo sa atin sa bahay or mas madaling mabibili yung Milo kaysa dun sa cocoa. So, titignan ko lang kung ano yung magiging lasa niya. So, ang ginawa ko is 4 tablespoon din. Tapos, maglalagay din ako ng 2 tablespoon ng sugar. Ayan. Tapos, syempre, 100 ml din ng tubig. Half lang nung ganitong baso. Ayan. Lagay na din natin ito sa lutuan. So, ayun guys, pag ganyan na yung consistency niya, malapot na siya, pwede na kayo huminto. Tapos, syempre, palamigin nyo muna na pag-cool down ninyo muna. Ayan. So, ayun guys, ito na yung product natin na pina-cool down ko na rin siya. So, baling gagawin natin, kukuha tayo ng baso. Tapos, iikot-ikot lang natin. Tapos, paikutin natin dun sa baso. Yun guys. Paikutin lang natin. Medyo mainit pa pala. Tapos, ayun guys. Medyo mainit pa pala siya eh. Pero, kalat natin ang kutsara. Kalat mo lang sa buong baso yung ginawa mong product. Pag kalat na siya, ganyan. Buong baso meron. Lalagay na tayo ng yellow. So, tapos guys, lagyan na natin ng gatas. Okay, bala kung fresh milk or kung anong available sa inyo. Tapos, lagyan natin ng toppings sa ibabaw. Kung meron kayong Oreo, pwede rin. Or kung gusto nyo, kung diet kayo, pwede nyo lagyan ng chia seeds. Yan. Itapin lang natin sa ibabaw. So, ayan guys. Meron na kayong FRNK's Milkbar. Yan. There you have it. So, ayun guys. Ito na yung sa Milo natin.
Ito yung tinesting natin. So, lalagyan ko lang ng unting design. Oh my God. Parang medyo may mali akong ginawa. Hindi ko alam, pero... Yan, tapos, lalagyan na natin yung loob. Katulad ng ginawa natin dun sa cocoa, ikot-ikot lang natin. Ikot-ikot lang natin dun sa baso. Kung masyado ko nababagalan sa daloy ng buhay, kutsarain mo na. Tapos, kunin natin yung yelo natin. Tapos, sagay na natin yung ating gatas. Ay, oh my God. They ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Tapos, lagay na natin yung cream o sa taas. And guys, dito cream o naman yung gamit ko. So, ayun guys. Medyo naggawa tayo ng kalat. So, ayun guys. Bale, wag nyo na lang po pansinin yung bibig namin dahil hindi po kami aware na ganyan na po. Nilantakan na namin yung inumin namin. So, ito yung Milo, ito yung cocoa. Ang masasabi ko lang is, yung cocoa, kalasa niya talaga din yung sa FRNK's na Milkbar. Medyo, yun nga. Yung Milo naman, mas less lang yung tapang. So, kung gusto nyo nung less na pait, kasi di ba yung cocoa parang mayroon siyang, alam niyo yung sinasabi ko. Basta parang aftertaste. So, yung Milo, pasweet lang. Pasweet lang yung lasa niya, ganun. Masarap din naman siya kung wala kayong cocoa. Pwede rin to. So, yun guys. Masarap din siyang i-partner sa grilled cheese. Yan. So, ayun guys. Sana may natutunan kayo sa amin. Sana try nyo na rin kasi masarap naman siya and very affordable naman. Hindi naman siya mahal. Kung namimiss mo na yung mga milkshake, yan, mga frap, milk tea. Yan. Gusto na namin to. Pwede nyo rin itong itry yung FRNK's Milkbar. So, ayan, medyo nawala na siya ng drip. Pero masarap siya, guys. I swear. So, please do like, share, comment, and subscribe. And hit that notification bell para ma-notify kayo every time na mag-upload kami ng new video. So, enjoyin muna natin yung drink natin. Bye!